Good day! Magre-review tayo ng Rain X 2-in-1 Glass Cleaner Rain Repellent. So, ito yung instruction niya sa likod. I-apply natin dito sa Hyundai Gets and sa truck. So, ayan siya. So, umpisa na natin. Glass. So, i-apply rin natin dito sa left side ng part ng truck. Tapos sa kabila, hindi ko i-apply para makita natin difference mamaya kapag natuyo na siya. So, i-apply ko rin dito sa side mirror kasi isa to sa mahalagang tinitignan ko lagi. Lalo na kapag umuulan, mahirap makita. Lalo na kung yung tubig nag-i-stay dun sa salamin. So, i-apply ko rin dito para makita natin yung diferensya. So, after a couple of minutes, papatuyuin ko siya. Saktong-sakto, mainit ang sikat ng araw. Kaya, madali lang siyang matuyo. Ipag-cure natin yung rain repellent. So, itetest natin mamaya yan. Kung natuyo doon naman sa kabila, makikita natin kung paano. So, tayo natin. Okay. Ito, iiwan ko siyang walang Rain X. Wala nito, hindi ko lalagyan. So, babasahin ko siya after a couple of minutes. Yung natuyo na yung sa kabila para makita natin diferensya. Ito yung wala pang treatment ng Rain X water repellent. Ganyan siya. So, test natin sa kabila. Ayan. So, test natin. So, ganyan siya. Slowly. Inanali natin dito. So, i-slow mo natin para makita nyo yung diferensya. So, kapag binusan nyo tong untreated na ganyan siya kabagal. So, nag-i-stay yung tubig. Ayan. So, lipat tayo sa kabila. So, ito yung treated by Rain X. Ayan. So, nakikita nyo. Nag-ano siya. Nagbi-bead siya. So, ayan. In-apply ko rin siya sa Hyundai dahil maganda siya. Effective talaga siya. So, ayan. So, mas maganda kung mas malinis na yung salamin bago nyo applyan. Although glass cleaner siya, mas maganda kung mas malinis na siya bago nyo lagyan para mas effective yung water repellent or rain repellent. So, ayan.
i-apply lang ng thoroughly tapos patuyuin a couple of minutes. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.